So ayun mga kaibigan, magandang araw po sa inyo lahat. So dito po sa video na to mga kaibigan, pag-uusapan po natin ngayon yung Mitsubishi cars at saka yung mga price, yung down payment at saka yung monthly payment for this month of September. Meron po tayong mga promo ngayon mga kaibigan, meron po tayong low down. Sa lahat po ng mga naghahanap ng mga installment basis, so ito po yung video para po sa inyo. Ang price ng 2020 Mirage G4 GLX Manual ay 735,000 pesos. Meron itong 9,000 down payment at ang monthly payment nito for 5 years ay 12,940 pesos. Ang price naman ng 2020 Mirage G4 GLX na CVT ay 785,000 pesos. Meron itong down payment na 24,000 pesos at ang monthly nito for 5 years ay 13,820 pesos. Ang top of the line naman na 2020 Mirage G4 GLS na CVT ay may price na 869,000 pesos. Ang down payment naman nito ngayon ay 38,000 pesos at ang monthly payment nito for 5 years ay 17,484 pesos. So ito pong ginagamit ko po na to, ang scent po nito ay coffee cup. Parang meron ka na nakatimplang kape sa loob ng sasakyan mo. Meron din po tayong scent na peppermint, sweet cherry, so ayan, at green tea, ayan. At meron din tayong scent na lavender, so ayan, lavender. So lahat po ng yan ay sobrang bango na makakapag-relax ka sa loob ng iyong sasakyan. So ako, prefer ko tong coffee cup dahil gustong-gusto ko na merong amoy kape sa loob ng aking sasakyan. So ito yung paraan kung paano mo gagamitin ito at kung paano mo isasabit sa rear view mirror mo. Buksan mo lang tong cup niya. Ayan. Tapos pagbukas mo ng cup, meron kang makikita rito na seal. Ito. So kailangan mong tanggalin ito. So ito yung cover niya. So yung pinaka-seal niya. Tapos takpan mo siya. Tapos itaob ng isang beses. Pak. Pwede mo nang isabit sa rear view mirror mo. So yan, sasabit ko na. Okay, puntahan naman natin ang expander. Ang price ng 2020 Expander GLX Manual ay 1,008,000. Meron itong 105,000 na down payment. At ang monthly payment nito for 5 years ay 20,281 pesos. 2020 Expander GLX Plus Automatic, ang price nito ay 1,088,000 pesos. Ang down payment nito ay 86,000 pesos. At ang monthly nito for 5 years ay 20,890 pesos. Ang price naman ng 2020 Expander GLS Automatic ay 1,128,000 pesos. Meron itong 68,000 pesos na down payment at ang monthly payment nito for 5 years ay 22,695 pesos. Ang 2020 Expander Cross Automatic naman ay nagkakahalaga ng 1,255,000 pesos. Ang down payment nito ngayon ay 128,000 pesos at ang monthly payment nito ay 25,250 pesos for 5 years. Okay, puntahan naman natin yung L300. Ang L300 cab and chassis na 4x2 manual, ang price nito ay 804,000 pesos. Ang down payment nito ngayon ay 29,000 pesos at ang monthly nito for 5 years ay 16,175 pesos. Ang 2020 L300 cab and chassis with FB body na may dual aircon, ang price nito ay 998,000 pesos. At ang down payment nito ay 62,000 pesos. At ang monthly payment naman nito ay 20,079 pesos for 5 years. Puntahan naman natin ang STRADA. Ang STRADA cab and chassis na 2-wheel drive manual, ang price nito ay 815,000 pesos. Ang down payment nito ngayon ay 113,000 pesos. At ang monthly nito for 5 years ay 16,398 pesos. Ang 2020 STRADA GL na 4x2 manual, ang price nito ay 998,000 pesos. Ang down payment nito ngayon ay 168,000 pesos at ang monthly nito for 5 years ay 24,079 pesos.
Ang 2020 STRADA GL na 4-wheel drive manual naman, ang price nito ay 1,175,000 pesos. Ang down payment nito ngayon ay 178,000 pesos. At ang monthly nito for 5 years ay 23,640 pesos. Meron din tayong 2020 STRADA GLX Plus na 2-wheel drive manual. Ang presyo nito ay 1,185,000 pesos. At ang down payment ngayon nito ay 31,000 pesos. At ang monthly nito for 5 years ay 24,017 pesos. Ang 2020 STRADA GLS 2-wheel drive manual, ang presyo nito ay 1,250,000 pesos. At ang down payment ngayon nito ay 32,000 pesos lang. At ang monthly payment nito for 5 years ay 25,334 pesos. Meron tayong 2020 STRADA GLS 2-wheel drive automatic. Ang presyo po nito ay 1,325,000 pesos. Ang down payment nito ngayon ay 42,000 pesos. At ang monthly payment nito for 5 years ay 26,658 pesos. Meron din po tayong 4x4. Ito po yung 2020 STRADA GLS 4-wheel drive manual. Ang presyo po nito ngayon ay 1,465,000 pesos. Meron po itong down payment na 79,000 pesos. At ang monthly payment po nito for 5 years ay 29,474 pesos. Ang 2020 STRADA GT na 4-wheel drive automatic, ang presyo po nito ngayon ay 1,710,000 pesos. Ang down payment nito ay 118,000 pesos. At ang monthly payment nito for 5 years ay 34,404 pesos. Meron po tayong bagong lineup ng STRADA. Ito po yung Athlete. Meron po tayong 2020 STRADA Athlete na 2-wheel drive automatic. Ang presyo po nito ngayon ay 1,443,000 pesos. Meron po itong 150,000 pesos na down. At ang monthly payment nito for 5 years ay 29,032 pesos. Ang 2020 STRADA Athlete na 4-wheel drive automatic naman, ang price nito ay 1,760,000 pesos. Meron itong down payment na 187,000 pesos. At ang monthly payment nito for 5 years ay 35,410 pesos. Okay, punta naman tayo sa Montero. Meron po tayong 2020 Montero Sport GLX 2-wheel drive manual. Ang presyo po nito ay 1,565,000 pesos. At ang down payment po nito ngayon ay na-extend mga kaibigan. 0 down po ito. At ang monthly payment po nito for 5 years ay 31,487 pesos. Sa lahat ng may mga auto dyan, may mga sasakyan na namong problema sa mga acid rain watermark sa inyong mga salamin, mga kaibigan, meron po akong ipapakita po sa inyo na isang produkto na makakatulong po sa atin. Ito po ay nasubukan ko na at masasabi ko na effective. So ano po itong produkto na to? Ito po yung sinasabi ko po sa inyo. Ito po yung Glean Acid Rain Watermark Remover. So ito po yung itsura niya mga kaibigan. Ayan. Ang 2020 Montero Sport GLS 2-wheel drive automatic, ang presyo po nito ay 1,769,000 pesos. Ang down payment po nito ay 126,000 pesos. At ang monthly payment nito for 5 years ay 35,590 pesos. Meron po tayong 2020 Montero Sport GT 2-wheel drive automatic. Ang presyo po nito ay 1,998,000 pesos. Ang down payment po nito ay 163,000 pesos. At ang monthly nito ay 40,198,000 pesos for 5 years. Ang 2020 Montero Sport GT 4-wheel drive automatic ay may presyo na 2,450,000 pesos. Ang down payment nito ngayon ay 167,000 pesos. At ang monthly payment nito for 5 years ay 49,292 pesos. At ang pinakahuli, meron pa po tayong 2019 PAJERO GLS na 4-wheel drive automatic. Ang presyo po nito ngayon ay 3 million pesos. Mababa lang po ngayon ang down payment nito na 55,000 pesos. At ang monthly payment naman nito for 5 years ay 60,357 pesos.
So hanggang dyan po muna mga kaibigan. Sana po ay nakatulong po itong video na to sa inyo para makapag-decide kung anong sasakyan po yung kukuhanin po ninyo in the future. At I hope mga kaibigan ay makakuha po kayo ng sasakyan po ninyo ngayon. I-message nyo lang po ako mga kaibigan. Ilalagay ko po sa description box yung aking contact number, email address or yung messenger account para kung may mga additional questions po kayo na gusto nyo tanongin personally ay masagot ko po kayo. I hope ma-grab nyo po yung opportunity na to. Low down natin mga kaibigan. Huwag nyo kakalimutang pindutin yung subscribe button at pindutin yung bell notification para kung may mga bagong videos na katulad nito ay ma-notify kayo. So hanggang dito na lang mga kaibigan. See you on my next video. Bye bye.